Judy, handa ka na mawasak? Ano ka, Judy? Kinakabahan pa ako yung AJ. Kabahan ka na. Yan po. Minyag ng umaga. Kakalabas na nakapagandang tae. Ano nga? Starla, tulog ka na lang dyan. Mukhang napaaga tayo, Chang, eh. Ano experience mo, Judy? Buhay pa ako. Kamusta ang akyatan? Ba't kumakapit ka sa damit? Bastos ka. Ano kaya? Tala, Starla, tala. Tala. Baka abangan nila. Papanood mo. Hindi ko maipilit, tila ko'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang tayo, hindi pababayaan ang daang tinatatapiling ka. Kung umabot. Ganyan talaga na pag picture is life. Sige, picture is life lang.
Upo, Judy. Oh, sabi mo pagtapos ka na tumae, ah. Ano yung Wonder Woman? Hindi mo kaawan. What? Ay, sandali na dito. Kaya mo yan, Chang. Ata mara ako break na. Ayan. Ay, isa pa. Ay, naman! One, two, three. Ba't wala ka? Nawala! At kung... Tignan mo yung bata, Chang, oh. Sige, sige, dalawang bata nag-ikot-ikot. Nakikita mo ba natatanong mo yan? Oo. Lahat ng natatanong mo. Hindi sa atin yan. Judy, kaya pa? Yung? Kailangan, ayos mo na sa taas. Akyat, Judy! Poultry yata yun eh. Uy, kakain na siya. Pwede ba naman pagkain? Hala eh. Why do you build me up? Buttercup, baby, just to let me down and mess me around, and then worst of all, you never go, baby, when you say you will. But I love you still, I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. Ano, pasak na eh.